I'm sorry, hindi ko sinasadya na masugatan ka. Mahina kong sambit habang nakaupo sa kama at nilalagyan ng ointment ang maliit na sugat ni Steven sa likod ng ulo. Hindi kumibo si Steven at nanatiling walang imik. Hindi ko alam kung galit ba siya o ano, ni hindi niya ako pinapansin mula kanina, pero pumayag naman siya na lagyan ko ng ointment ang kanyang sugat. Galit ka ba sakin dahil sa pagbato ko sa'yo? Sorry na. Hindi ko talaga sinasadya, Steven, I'm sorry. Gusto kong sisihin ang sarili ko dahil sa pagbato ko sa kanya. Kung hindi ko siya binato hindi sana siya masusugatan, this is all my fault. Pagkatapos kong gamutin ang sugat niya ay agad siyang tumayo at walang sabi-sabing naglakad palabas ng kwarto, kaya naiwan akong mag-isa sa loob. Isang malalim na buntong hininga ang pinakawalan ko bago naglakad papasok ng banyo at hinubad ang wedding gown ko para makaligo. Nang matapos ako sa pagligo ay saka ko lang naalala na wala nga pala akong mga gamit, kaya naisipan kong makihiram na lang ng susuotan kay Steven, pero pagbukas ko ng closet ay agad na tumambad sa akin ang iba't ibang kulay ng mamahaling dress na may mga tag pa. Hindi ko mapigilan ang mapangiti ng may sukat ang isang black dress at makita ang reflection ko sa salamin. Hapit na hapit sa bewang ko ang dress at katamtaman lang ang iksi nito, labas ng konti ang cleavage ko. Lumabas ako ng kwarto at dumiretso ng kitchen, amoy na amoy ko ang mabangong halimuyak ng masarap na pagkain. Pagkapasok ko ng kitchen ay agad kong nakita si Steven na nakaupo sa harap ng mesa na puno ng mga pagkain at tila ba naghihintay sa pagdating ko. Nang makita niya ang pagpasok ko ay saglit siyang napatulala, pero agad ding nag-iwas ng tingin bago sinimulang kumain. Mabilis na natapos si Steven sa pagkain at umalis ng kitchen, kaya naiwan akong mag-isa. Napasimangot na lang ako at pinagpatuloy ang kain. Hindi ko alam kung ano ba ang dapat kong gawin para pansinin niya. Pagkatapos kong kumain ay hinugasan ko muna ang mga plato bago muling bumalik sa kwarto. Pagpasok ko ng kwarto ay sakto namang paglabas ni Steven sa bathroom nakakatapos lang mag-half bath, nakatapis lang ng puting tuwalya at dumadaloy pa ang tubig sa mga abs nito. Hindi ko mapigilan ang mapatitig sa kanyang katawan, he's so hot. Natauhan lang ako nang bigla siyang tumikim na para bang napansin ang pagtitig ko. Mabilis akong nag-iwas ng tingin at patakbong pumasok ng bathroom. Nagmukha tuloy akong manyak, nakaupo na si Steven sa taas ng kama at nakasandal sa headboard nito habang may kinakalikot sa cellphone, nakatwalya pa rin at tila wala atang balak magbihis. Tumikim ako para makuha ang atensyon niya pero hindi man lang siya nag-angat ng tingin. Steven, galit ka pa rin ba sakin? Hindi siya sumagot. Hoy, pansinin mo naman ako. Sorry na, okay? Hindi pa rin siya sumagot. Bagkus ay ibinaba ang cellphone sa bedside table at nahiga sa kama ng patihaya bago pumikit. Talagang balak niya akong tulugan. Sige, papayag na akong tumira dito sa suite mo. Mabuti, sagot niya pero hindi niya dinilat ang mga mata niya. Hindi ko mapigilan ang mapangiti. Buti naman at sumagot na siya. So, ibig sabihin ba niyan ay bati na tayo? Hindi ka nagalit? Hindi na siya sumagot na muli kong kinasimangot. Hindi ko alam na may ganito siyang side. Ano ta? Tampo-tampuhan lang. Parang konting sugat lang naman. Ang layo-layo sa bituka. At sigurado akong hindi naman siya mamamatay ng dahin dun. Napabuga ako sa hangin at nahiga sa tabi niya. Kailangan kong gumawa ng paraan para pansinin niya. I'm so sorry, huwag ka nang magalit, please, malambing kong sabi at iniyakap ang isang braso sa kanyang tiyan. Pansin ko ang paglunok niya nang dahil sa pagyakap ko. Hindi ko mapigilan ang mapang-isi, hanggang kailan naman kaya siya mag-eenarte ng ganito. Akala ko pa naman mahal mo ako, pero parang konting sugat lang, nagalit ka na agad, nakakainis ka, inis kong pinalo ang tiyan niya. Pero ang gago hindi man lang nagmulat ng mata. Parang gusto ko na lang siyang sakalin, nag-iinarte ang tarantado. I'm horny, Steven, do you want to love with me? Mahina kong bulong sa malanding boses. Napamulat si Steven nang marinig ang sinabi ko, agad na nagsalubong ang tingin naming dalawa. Are you sure? Talagang may pagkamanyak ang gago. Galit ka pa rin ba? Tanong ko sabay kagat sa ibabang lobby ko. Saglit siyang napatitig sakin bago umiling,
I'm not mad, Alora. Nagtatampo lang ako sa'yo dahil hindi mo man lang nakikita ang effort ko, hindi mo pinapansin ang pagmamahal ko sa'yo. Tingin mo ba nagagalit ako ng dahil lang sa maliit na sugat na yun? No, Alora. Hinding-hindi ko magagawang magalit sa'yo kahit patayin mo pa ako ngayon. Ang akin lang ay huwag mo namang itaboy ang pagmamahal ko sa'yo. Hayaan mong mahalin kita. Please, don't let me love you. Mahaba niyang sagot habang titig na titig sa mukha ko. Natigilan naman ako, ramdam ko ang hinanakit sa kanyang boses, akala ko nagagalit siya dahil sa pagbato ko, pero hindi pala. I'm sorry, tanging lumabas sa bibig ko habang nakatitig sa kanyang mukha. Napahinga ng malalim si Steven at hinaplos ang pisngi ko. Kung sa tingin mo ay katawan lang ang habol ko sa'yo, it's a big no. Siguro nga pinagsamantalahan kita, pero ginawa ko lang yun dahil sa pagmamahal ko sa'yo. Mali man ang paraan ko, pero wala na akong maisip na iba maliban sa pagsamantalahan ka. Sa 10 taon nating magkaibigan ay hindi mo man lang ako nakita bilang isang lalaking nagmamahal sa'yo. Alora, hindi mo alam kung gaano ako nasaktan nung mga panahon na nakikipag-date ka sa mga naging boyfriend mo. I'm jealous, minsan nga hinihiling ko na sana ako na lang sila, at ngayon nasa akin ka na at kasal na tayo. Hayaan mo naman akong mahalin ka, please, huwag mo naman akong ipagtabuyang palayo. Hindi agad ako nakasagot at nakatingin lang sa mukha ni Steven, parang nawalan ako ng sasabihin, hindi ko alam kung ano ba dapat ang isagat ko. Hayaan mong mahalin kita, Alora, 2 months, at kapag ayaw mo pa rin sakin makalipas ang 2 buwan ay pakakawalan na kita, I promise, palalayain na kita kahit masakit, muling sabi ni Steven at ginawaran ako ng halik sa noo bago ako niyakap, let's sleep, hayaan mong yakapin kita ngayong gabi. I don't know what to say or do, niwala akong maisip na dapat isagat sa lahat ng mga sinabi niya. Steven, sambit ko nang hindi sinasadya, yes, muli akong tiningnan ni Steven, why, may sasabihin ka. Hindi ko mapigilan ang mapalunok, bakit mo ako mahal, nagulat pa ako dahil sa tanong na lumabas sa bibig ko. I don't know, hindi ko rin alam kung bakit kita mahal, basta ang alam ko ay mahal kita ng higit kanino man, Alora. Napaiwas ako ng tingin at mabilis na tumalikod ng higa sa kanya, parang biglang bumilis ang pintig ng puso ko sa hindi malamang dahilan. Matulog ka na, magbibihis lang ako, good night, muling bulong ni Steven mula sa likuran at bumitaw ng yakap, ramdam ko ang pagbaba niya sa kama. Pumikit na lang ako para makatulog, hanggang sa muli kong naramdaman ang paglundo ng kama at ang pagyakap ng isang braso ni Steven sa aking bewang. Kunting-konti na lang ay hihilahin na ako ng antok, pero biglang napalis ang antok ko nang makaramdam ng kiliti sa leeg ko. Steven kissed my neck down to my shoulder. Baby, gising ka pa ba? Nagpatay mali siya ako at nagpanggap na tulog. Alam kong gising ka pa baby, let's make love. Honeymoon natin ngayon, come on, wake up my wife. Napakagat-labi ako para mapigilan ang mapaungol dahil sa biglang pagpasok ng kamay niya sa loob ng damit ko. Anong ginagawa niya? Akala ko ba good night na? What a liar! Nanatili akong nakapikit habang naglalakbay ang malikot na kamay ni Steven sa katawan ko at ganun din ang labi niya na kumikiliti sa leeg ko. Ramdam ko ang pagbaba niya sa strap ng suot kong dress hanggang sa pinatihayan niya ako ng higa. Naramdaman ko na lang ang pagbangon niya at ang tuluyan niyang paghubad ng dress at underwear ko. Maya-maya naramdaman ko na ang pagkiliti ng talampakan ko patungo sa pagitan ng hita ko dahil sa paglandas ng malambot na dila ni Steven mula sa aking talampakan pataas. Hindi ko na napigilan ang sarili ko at tuluyan na akong napamulat, hindi ko inaasahan na nakahubad na pala siya at wala na ni isang saplot. Steven, sambit ko sa kanyang pangalan at napahawak sa kanyang ulo. Nagpatuloy si Steven sa ginagawa habang pumipisil ang kanyang kamay sa aking bewang, pagkatapos ng ginawa niyang paghalik ay naupo si Steven sa kama at agad na inabot ang isang bote ng wine bago binuksan at walang sabi-sabing binuhos sa katawan ko ang kalahati. What the hell, Steven, bakit mo binuhos sa katawan ko? Nabasa na tuloy ang kama, bulalas ko sa gulat na boses. Ramdam ko ang lamig ng wine sa katawan ko. Chill ka lang, baby, just moan my name, relax. Akong bahala sa'yo. Huwag mo nang intindihin ang bedsheet, papalitan ko na lang mamaya.
Nakangising sagot ni Drex bago muling pinaglandas ang dila sa aking tiyan at sinipsip ang wine na nasa ibabaw ng katawan ko. Pakiramdam ko ay parang madadala na ang balat ko sa pagsipsip niya na parang gigil na gigil. Steven, napaliyad ako nang tumaas ang halik niya. Panay ang sabunot ko sa kanyang buhok habang nakapikit at umuungol. Tumigil si Steven sa kanyang ginagawa at tumitig sa akin. Habang tumatagal ay mas lalo akong nababaliw sa iyo. Baby, I want to enter you now, can I? Hindi ko mapigilan ang mapalunok sa kanyang tanong at unti-unting tumango na kinangiti niya. Oh Steven, gulat kong bulalas nang bigla niyang sinagad ang alaga niya. Baby, ungol ni Steven na mabilis na gumalaw. Muli akong napaungol at napakagat sa aking lobby na parang nahihibang na, hindi ko maintindihan ang katawan ko, pero ang daling bumigay pagdating kay Steven. Matapos si Steven ay agad niya akong binuhat pababa ng kama at pinatayo sa harap ng malaking salamin. I want to see your beautiful face while we make love, baby, bulong niya sa tenga ko. We both moaned with pleasure, siguro kung nagkataon na hindi soundproof ang sweet ni Steven ay baka dinig na ang ungol namin sa labas, pero buti na lang ay soundproof. Nang mapatingin ako sa salamin ay kitang-kita ko ang mukha ni Steven na pinagmamasdan ako ng may pagnanasa sa mga mata at patuloy na gumagalaw sa aking likuran. Ngayon ay naging totoo na, ang dati na sa imaginations ko lang nalalasap, baby, tulad ng nakikita mo sa salamin ay ganyan kita iniisip tuwing pinapaligaya ko ang aking sarili, pero ngayon ay natupad na, paungol na sambit ni Steven at mahinang pinalo ang kabila kong pang-upo na parabang nanggigil bago hinalikan ang leeg ko. Ang manyak mo pala kung ganun, nakasimangot kong sagot at muling napaungol. Since birth, baby, but don't worry, sayo lang naman ako nagiging manyak. Sagot ni Steven na sinabayan ng malakas na ungol. Maya-maya ay naramdaman ko na lang na parang may sumabog sa loob ko. I love you, bulong ni Steven sakin bago hinugot ang alaga niya sa loob ko at binuhat ako papasok ng bathroom. Akala ko ay tapos na. Pero pagkapasok namin ng bathroom ay muli niya akong isinandal sa pader at sinakop ang lobby ko. We did it again inside the bathroom while the shower is on. Pagkalabas namin ng bathroom at tapos ng maligo, we did it again in bed. Hanggang sa hilahin na ako ng antok ay hindi ako tinantana ni Steven. Kinabukasan, pagkagising ko ay ramdam ko ang panghihina ng katawan ko. Pakiramdam ko ay para akong binugbog ng isang grupo ng gangster. Wala na si Steven sa tabi ko at mag-isa na lang akong nakahiga sa kama. Nagulat pa ako nang makita ang katawan ko sa salamin na puno ng kiss mark mula leeg hanggang hita. Talagang nag-iwan pa siya ng marka sa katawan ko. Ang pangit na tuloy pagmasdan. Pagkatapos kong maligo ay lumabas na ako ng kwarto, at habang papalapit ako sa kitchen ay hindi ko mapigilan ang magtaka ng makarinig ng boses babae na malanding tumatawa. Nakasiwang ng konti ang pinto ng kitchen kaya imbes na pumasok ay mas pinili ko ang sumilip na lang ng walang ingay. Nakatayo si Steven sa tabi ng mesa kasama ang isang babae na tingin ko ay hindi magkalayo ang edad naming dalawa. Maputi ang babae at hanggang balikat lang ang buhok. Nakangiti silang dalawa sa isa't isa ni Steven na para bang may masayang pinag-uusapan. Hindi ko mapigilan ang mapasimangot, naglalandian ba silang dalawa? Talagang ang tamis ng ngiti nila sa isa't isa. Sige, Steven, aalis na ako. Just call me if you need anything. Pupunta agad ako dito para tulungan ka, malanding sabi ng babae at nakuha pang haplasan ang mukha ni Steven. Alam ko yung mga ganitong galawan, ihahatid na kita palabas. Thank you sa pagpunta mo dito, and I'm sorry kung nakadisturbo ako sayo, sagot ng babae na agad na umiling. No way, hindi ka nakakadisturbo, no, alam mo namang malakas ka sakin, muling sabi ng babae sa malanding boses bago kumapit sa braso ni Steven, Tara na ihatid mo na ako sa labas. Mabilis akong umalis at muling pumasok sa loob ng kwarto nang akmang lalabas na silang dalawa. Nang marinig ko ang paglabas nila ay saka ako lumabas ng kwarto at pumasok ng kitchen. May mga pagkain na nakahanda sa mesa, may bacon, hotdog, fried egg, fried chicken at iba pa. Naupo ako sa upuan at hindi mapigilan ang mapangiwi nang makita ang ibang hotdog na kulay itim na sa pagkasunog.
Oh, you're finally awake, rinig kong sabi ni Steven na kinalingon ko. Ako ang nagluto ng lahat niyan, at sana magustuhan mo. Hinalikan ako ni Steven sa pisngi bago naupo habang may ngiti sa lobby. Sa pagkakaalam ko ay hindi ka naman marunong magluto. Are you sure that you've made all of this? Turo ko sa mga nakahain na pagkain. Napatikim si Steven. I'm sorry kung may nakikita kang mga sunog, hindi naman talaga ako marunong magluto pero ngayon ay pinag-aaralan ko na. Buti na lang at tinuruan ako ni Mirasol kung paano magluto nang hindi nasusunog. Napataas ang isa kong kilay. Mirasol? Who is she? She's the new manager of hotel, and she's also my classmate back in college. Buti nga at pumayag siya nung tinawagan ko para magpatulong sa pagluluto dito sa mga pagkain, turo ni Steven sa mga pagkain nasa mesa habang nakangiti. Napahigpit ang paghawak ko sa kutsara, so ibig sabihin masaya pa talaga siyang nilalandi ng babaeng yon. Tingin ko ay ginawa lang na rason ang pagluluto para ata makipaglandian. Inis kong binitiwan ang kutsara at tumayo mula sa pagkakaupo. I'm not hungry, ubusin mo na lang lahat ito, magpakataba ka. Napaawang ang lobby ni Steven at napatingin sa mga pagkain. Bakit, ayaw mo ng mga niluto ko? Gusto mo ipagluto kita ng iba? Ipagluto ng iba, para ano, Steven? Para may kalandian ka habang tulog ako, wow. What a cheater, inis ko siyang tinalikuran at naglakad palabas ng kitchen. Hey Alora, wait, may nagawa ba akong mali? Agad akong hinabol ni Steven at agad na pinigilan ang braso ko. Sabihin mo, may nagawa ba ako na hindi mo nagustuhan? Bakit? Ayaw mo ba sa mga pagkain? Please tell me para malaman ko. Hindi ko mapigilan ang mapaismed at inis na inagaw ang braso ko sa kanya. Bakit, Steven, akala mo ba hindi kita nakita na nakikipaglandian sa babaeng yun kanina? Ang tamis ng ngiti nyo sa isa't isa, siguro may ginagawa kayong milagro habang nagluluto, wala naman akong sinabi na ipagluto mo ako. Natigilan si Drex at agad na nagsalubong ang mga kilay, pero kalaunan ay unti-unting sumilay ang ngiti sa lobby. Talaga, nakangiti ka pa, di sana yung babae na lang na yun ang pinakasalan mo kesa sakin. Ngunit tinawanan lang ni Steven ang pagsigaw ko at parang baliwala lang dito ang pagkainis ko. Talagang iniinis niya ako, ang sarap niyang sapakin. Sige, itawa mo lang, mabuti nga yun don't worry, ako na ang gagastos sa divorce natin. Biglang napalis ang kanyang ngiti nang marinig ang sinabi ko. Ngumisi ako at agad na tumalikod. Pero agad akong napatigil dahil sa pagyapos ni Steven sa bewang ko. Sorry na, natutuwa lang ako kaya hindi ko mapigilan ang ngumiti, tulad ng reaksyon mo ngayon. Ay ganyan din ako kapag nagseselos sa'yo. Malambing na sabi ni Steven at nakuha pa akong halikan sa pisngi na kinasimangot ko. Anong ibig niyang sabihin? I'm sorry kung nagselos ka dahil sa pagpunta dito ni Mirasol. Saka ko lang na-realize ang ibig na sabihin. Inis kong binaklas ang braso niya sa bewang ko at humarap sa kanya. Ako, magseselos, turo ko sa sarili at pagak na tumawa, dream on, Steven. Yeah sure, agad na sagot ni Steven, libre namang mangarap kaya susulitin ko na, my wife, mangangarap na nga lang, titipirin ko pa ba? Ngumiti si Steven at mahinang umiling, no, wala sa bokabularyo ko ang salitang pagtitipid. Dahil lahat ng pagmamahal sa katawan ko ay binuhos ko na sayo, ang totoo niyan. Wala nang natira sa sarili ko, so ngayon iniisip ko na nagseselos ka kay Mirasol. Am I right, baby? Correct me if I'm wrong. Napaawang naman ang lobby ko at kalaunan ay napabuga sa hangin. Inis kong sinuntok ang dibdib niya. Sige, mangarap ka hanggang gusto mo, wala akong paki. Mabilis akong tumalikod at patakbong lumabas sa kanyang suite. Ano daw? Ako nagseselos, ang lakas din niyang mangarap, dumiretso agad ako sa parking lot, pero pagdating ko ay saka ko lang na-realize na nasa bahay nga pala ng parents ko ang kotse ko, at hindi ko rin dala ang susi ng kotse ni Steven. Hey, ihahatid na kita sa pupuntahan mo, hintayin mo ako, my wife.